guys, welcome to my YouTube channel. Today we will cook a very delicious seafood with Cajun sauce. And these are the ingredients. Ibuhos ang oil sa isang mainit na pan. Pag mainit na, ay ilagay na natin ang ating minced onion. Haluin ng konti. Sunod nating ilagay ang ating minced garlic. Haluin lamang ito hanggang sa maging color brown na siya. Haluin lamang ito ng haluin para hindi masunog ang ating mixture. Sunod nating ilagay ang ating garlic powder. Mix natin ito in a very low heat. Again, para hindi masunog ang ating niluluto. Sunod nating ilagay is ang paprika. Haluin ito. Next is ang ating cayenne powder. Yung cayenne powder natin is hatiin lamang natin para matansya natin yung kanyang anghang. Next is the onion powder. Oregano. Lagay natin ang thyme. Black pepper. At ang ating soy sauce. Haluin lamang natin ito. Next is ang ating brown sugar. Lagyan na natin ang ating butter. Two cups of water. Haluin lamang ito. Ito yung tira natin ng brown sugar kanina, hindi natin siya binuhos lahat para matansya din natin ang kanyang tamis. Since na medyo kulang yung tamis niya, kaya binuhusan natin lahat ng brown sugar. Ito din yung cayenne powder natin. Hindi siya masyadong maanghang kanina, kaya nilagay na natin lahat ng ating cayenne powder. As you can see, Cajun is not a Cajun kung hindi ito maanghang. This is 6 tablespoon of salt, pero hindi natin siya ilalagay lahat para matansya natin ang kanyang alat. Yung white sugar natin, ibuhos lamang ito at paghaluin. Kung kulang yung kanyang alat, pwede nyo dagdagan pa nung salt natin. Sorry po, for correction lang, yung salt natin is only 6 teaspoon. Pagluto na, i-separate lang ang oil sa isa pang pan. Ito yung gagamitin natin para panggisa doon sa ating mga seafoods.
hindi tumasik yung oil. It's up to you kung isa-isa nyo ilagay nyo lahat. Pero sa akin, ina-isa-isa at hinalo-halo. Takpan lamang natin ito ng mga 5 minutes. Pag medyo okay na isunod natin. Ihalo mamaya yung seashells. Pag nahalo mo na lahat, pwede na natin ilagay ang ating seashells. At saka yung ating squid. Mix it thoroughly and cover it. Nilaga ko na din ang ating mais hanggang sa kumulo ito at maluto. So ito na po yung ating mga finished products. Pwede na po natin itong paghaluin. Tadaan! This is our finished products. I hope po na nag-enjoy kayo. Please comment below for any suggestion for my next video.